channel mga kaibigan. Ako po ulit si Coronel Magnet at ngayon, titingnan natin kung bakit ako nabudol ng MIBF. Joke lang. Pero, nung huling MIBF kasi, yung November 23 to 27, 30. Nagkaroon ng MIBF. Manila International Book Fair online. Kasi nga, may coronavirus pa sa Pilipinas, ganun, hindi pa tayo pwedeng mag-hold ng mga events. So, ginawa nila online. Meron silang sariling website, ganun, tapos nandun lahat ng mga exhibitors. Tapos ngayon, ang gagawin natin ay titingnan natin yung mga nakuha kong libro na nire-recommend ko sa mga gustong matuto pa ng Philippine History. Kasi nakita naman natin ngayon, nagkakaroon na ng mas malaking interest yung mga tao sa Philippine History. Siyempre, kinikilala na natin yung identity natin bilang mga Pilipino. So, mas maganda na mas magkaroon tayo ng marami pang resources for yung mga binabasang libro, binabasang mga iba't ibang works na makakatulong sa atin na malaman kung ano ba nangyari talaga sa ating kasaysayan. Siyempre, hindi naman ito yung exhaustive list. Like, sobrang konti pala ng mga libro na to kumpara dun sa mga sasandamukan ng mga libro na nasa MIBF galing sa iba't ibang exhibitors, sa iba't ibang publishers. Pero ito yung haul ko this year. Last year kasi, marami na ako nabili. Like, lumagpas sata na 7K yung last year. Ngayon, hindi ko pinaabot doon. So, without further ado, buksan na natin itong mga to. 4 yan. 4 na exhibitors yung binilihan ko. Dapat 5 or 6 ata. Tapos, in-slice off ko muna yung ibang libro. Ganon. Bubuksan natin sila, tapos titingnan natin isa-isa kung ano yung mga magagandang, medyo hindi natin masyadong kilala na libro. Kung baguhan pa tayo sa pagbabasa ng tungkol sa Philippine History. Ganon. Okay, unang-una sa aking mga bubuksan ay actually ito yung pinakamatagal na dumating sa akin. Galing to sa Center of Kapampangan Studies. The full name is the 1D Nepomuceno Center of Kapampangan Studies. Pero, sinorte nata nila ngayon. Itong mga to, galing, ang alam ko, tungkol to sa sa kultura, kasaysayan ng Pampanga. Kasi may hinahanap akong tao doon. Yung mga kaibigan ko, alam na nila kung sino yun. Anyway, unang-una is An Epistle of a Prior Prisoner, 1898 to 1900. Tungkol to kay Father Fernando Garcia. Isa siya sa mga praile na hinuli ng Philippine military, yung kay Aguinaldo, nung revolutionary era. Kaya nga ganyan yung years. Parang pataka sila ng ibang mga praile, pero yung barko kasi, bangka na kasi na sinakyan nila, natangay, papuntang Tarlac. Tapos nahuli sila doon. Tapos yun, naging prisoner sila ni Niyong. So ito yung yung accounts niya of what happened. Naka-Kapampangan, pero may translation siya in English, if I remember correctly. Oh, tama. So, dito, English siya. Yung iba sa mga, sa mga prisoners nung time na yon are the friars. Kasi nga, syempre, parang may iba rin sa mga, sa katipunero or sa mga militar noon na galit nga sa mga praile. Kasi nga, mapang-abuso yung iba sa kanila, ganun. Hindi ka naman sinasabihin lahat, syempre. May mga towns din, may mga provinces din sa Pilipinas, sa Luzon, na mahal na mahal nila yung mga praile nila. So, nung kinapture yung mga praile nila, syempre parang sila nagkaklamor na, uy, balik yung praile namin, nagkakagulo na yung bayan namin dahil nawawala yung guidance namin galing sa kanya. Pero yung iba, galit sa mga praile. Yun. So, isa siya doon sa mga nahuli, sa Tarlac. Ang alam ko sa Tarlac, pagkakaalala ko. Next is, eto, Sing Sing, Volume 2, Number 3. Memorable Kapampangans. Kasi, I'm hoping na nandito yung hinanap. Alam ko, nandito siya eh. Pero, isa sa mga, interested ako dito is, siya. Si General Jose Alejandrino. If nanood kayo ng Goyo, siya, yung karakter na ginagampanan ni Alvin Anson. Interested kasi ako sa pamilya niya, kasi grabe yung pamilya niya. Like, hanggang panahon ng mga Hapon, lumalaban yung angka nila. Yun. Anyway, next, ito, Sing Sing din, pero book siya. Tapos, ayun. Uy, nandito si okay. Andito yung Quezon Farm in a Riot, si Pedro Abad Santos. Actually, kung hindi niyo kilala, si Pedro Abad Santos, he's the pioneer of the socialist party list in the Philippines. Mukhang may makikita ako na kailangan kong makita dito. Ha! Pero yun. Meron din yung Makabebe Scouts. Ito yung mga tumraidor sa Army niyong. Uy, si Aurelio Talentino. Nice.
Ayan, anyway, marami akong babasahin dito. Kita nyo naman, na-excite na agad ako. Although, I hope na nandito si Castro Alejandrino. Kasi interested din ako malaman kasi siya. Next naman is yung galing sa UST Publishing House. Actually, nakakatawa kasi, nung Aklatan Book Sale earlier this year, kasama rin sila sa exhibitors. Pero kahit na tumasino ako dati, halos hindi ako bumibili sa kanila ng libro. Kasi wala masyado akong nakitang interesting. Pero nung nakita ko to sa itong dalawang to sa MIBF na binebenta nila, sabi ko, shit, time ko na para bilhin to. Time ko na para may bilhin naman ako sa UST Publishing House. Though actually meron naman talaga akong gusto dati kaso hindi siya urgent. First book is Ang Pag-ibig sa Bayan ni Andres Bonifacio. Yan. Alam niyo naman, mahilig ako sa Revolutionary Era History, ganun. Ano kasi to, hindi lang si Andres Bonifacio yung, of course, siya yung main focus ng book na to, pero marami rin kasing pinention dito, like, yung yung pagiging isang manunulat niya, tsaka kung bakit dapat natin buhayin or kilalanin palalo yung mga gawa niya kasama ng mga ibang mga manunulat sa katipunan, katulad ni Patricio Mariano, isa yun sa mga nire-research kong tao. Ang hindi alam ng karamihan na hindi gaanong bihasa sa kasaysayan natin, ang katipunan kasi hindi lang sila rebel faction or revolutionary organization. Ano rin sila syempre kailangan nila ng funds. Ang ginagawa nila, nagsi-theater sila. Meron talaga sa kanila mga playwright, mga musician, mga writers, ganun. Yun, kunyari, si Julio Nakpil, isang musician. Si Patricio Mariano, isang playwright, ganun. Si Andres Bonifacio din, writer din siya. Yun, mas pagpapakilala pa kay Andres Bonifacio, way beyond his normal image na matapang na revolutionary na sumasabak bigla sa giyera, ganon. Next is, eto, tungkol pa din sa Pampanga, kasi nga may hinahanap akong tao doon. The Kapampangan Mystique. Personal anecdotes and works of leading writers from and about Pampanga. So, yung towns and countrysides, yun, word of Kapampangans, ganun, pati mga aita na Kapampangan. That's for the UST Hall. Okay, next up is yung Anvil Publishing Hall ko. Actually, hindi mo siya sobrang hall. 2 libro lang siya. Pero yun. Actually, sobrang suki na ako sa Anvil Publishing. Parang feeling ko, pinapayaman ko na sila minsan. Kasi, bumili na ako dati doon sa MIBF nung Looking Back, as in yung buong set. Tapos, bumili pa ako nung Bones of Contention. Bumili pa ako ng Rizal Lectures. Actually, feeling ko pinapayaman ko lang si Sir Amteto Campo. Pero anyway, I love his works naman. Okay lang yon. I'm happy to burn my money with his works. Anyway, ang dami pa nun Basta ang dami kong Anvil books dyan. Huwag nyo nang i-judge. First off is Luzon at War. I got this book kasi part of this book discusses yung detention between yung state and yung society. Parang yung sa atin pa din ngayon, yung resistance of the ordinary people, tsaka yung marami siyang dinidiscuss tungkol sa political and social problems ng Philippines nung time ng mga revolusyonaryo. This is interesting for me kasi it's a book basically that tackles the problem more holistically. Hindi naman kasi naghimagsik yung mga tao dahil lang galit sila na yung mga praile, inaalipusta sila or parang hindi sila masyadong napapansin ng ng Spain Maraming problema 'yon. Tsaka syempre, marami ring problema internally sa mga revolusyonaryo. And yun yung isa sa mga pinakamalalaking dapat na pinag-aaralan natin kapag nag-aaral tayo ng kasaysayan ng Pilipinas. Kung ano yung mga naging factors kung bakit may nangyaring ganito, may nangyaring digmaan, may nangyaring revolusyon. Kasi hindi natin magigets kung ano yung ginawa ng mga ninuno natin. Kung hindi natin magigets, ano ba yung nangyayari sa sa paligid nila. Yun din, parang importante rin yun sa atin, syempre. Feeling ko, maraming tsaa to. Maraming, hindi lang tsaa. Pahilig sa tsaa, Girl! Anyway. Ayun. Actually, ang ganda binabasa ko kasi yung likod. Pero, yun nga, ang ganda ng dulo nito kasi, like all strong historical works, it returns us to the past not in the mode of nostalgic longing for what has been lost, but as the history of a future that never ceases to arrive. Parang, itong book na to, hindi siya tungkol sa parang, yung nostalgia factor na, na patok sa mga millennial ngayon.
Pero ito kasi yung parang, it makes you think of a future that we never had. I think that's kind of something fun din. Fun in not, hindi siya yung nakakatuwang fun, pero parang fun na parang thrilling in a sense of anong madidiscover mo pa. Anong pwede mo pang malaman na parang, what did we miss out on had things gone different? What if things were slightly better for the Filipinos? Or what if things were a little bit worse? History leaves you with so many questions, I swear to God. Kaya ako nahuhumaling dun. Next is A Treasury of Stories, Filipino Myths and Folktales. Actually, hindi ko talaga balak kunin to. Actually, wala akong balak na bumili ng fiction book or whatever, or something about myths or folktales. Wala talaga akong balak sana na bumili ng ganito. Kaso kasi, nirecommend kasi ito ng isang friend ko. Ang ganda raw, nakakailang check out daw siya ng book na to do sa library nila. Fiction is actually a way for us then to learn about society back then. Lalo na yung, kunyari, works ni Rizal, he tackles so much about the social problems as well as the culture of the Philippines back then. Discussing fictional works that were set in those times is like also giving us a glimpse of what it was like living back then. Kasi syempre ibang history books, parang it's all about what did this person do? What did that person do? What did they do in this place? What did they do in that place? Ganon. Fiction books, however, give us an environmental look on what the Philippines was like back then. Anyway, dun tayo sa last but most expensive part of my entire haul. Ready na ba ako dito? Actually, hindi ko na naalala ko ng mga libro to. May Ateneo de Manila University Press Hall. Actually, the reason why I wanted din to shop at MIBF was because I had several more titles na gusto kong bilhin sa Ateneo na actually nasa Shopee naman, pero kasi habol ko yung yung sale. Yung discount. Actually, ang dami ko ng books ng Ateneo Press. Doon sa bookshelf ko dito. Yan, basta off camera yon. Saka ko tutur yun kung gusto nyo, guys. Pero yun, hindi pa ako nauubusan ng title sa bibilhin kasi sobrang ganda talaga ng collection nila ng Philippine History books. Tsaka sobrang dami. Like, yung sa UP Press, medyo hindi na ako interested sa iba or hindi sila sobrang connected kasi sa revolutionary era history. Pero yung sa Ateneo po siya, ang dami pa, sis! Oh my God! Wallet ko! Iyak! Yun. Anyway, let's start off with 16th century, barangay. Ito talaga, kapag gusto niyo mag-aral ng 16th century, Philippine culture and society, barangay. Kasi, ang alam ko, pagkakaalala ko, meron netong yung mas matinong baybayin version, ata. O, yun. Tsaka may mga illustrations, tsaka may actually may parang blueprint pa nga siya. O, yan, floor plan, actually. Yan. Kung mahilig kayo sa pre-colonial Philippine history, barangay, asin ko ninyo. Actually, I kind of regret din na ngayon ko lang itong binili. Kasi as in, quintessential book talaga to. Next is, The Cry of Balintawak, A Contrived Controversy. Nakatawa kasi nakalimutan kong hardbound pala to. Nung binili ko to, pikit mata akong bumili. Buong MIBF ko ata, pikit mata akong bumili. Kaya lumaki yung yung haul ko eh. Dapat bibiling ko mga 4 na libro lang. Tinanggal ko actually yung dalawa doon kasi I was supposed to get yung The Pitanon tsaka Isabella's Archive dapat bibiling ko, pero tinanggal ko sila to make way for more books. Kasi kapag binili ko sila 7,000 na ata abutin yung ko. Pero yun, ang hirap kasi nung history ng Cry of Balintawak or Cry of Pugadlawin or whatever. Ayun, actually yung author neto parang inaano niya na parang The Cry of Pugadlawin was a hoax. Saan ba talaga pinunit yung sedula? Saan ba talaga yung first encounter of the Philippine forces and the Spanish forces? Ganun. Let's see. Let's see kung makukonvince ako kasi I'm not really sure what my stance is on the authenticity of the Cry of Balintawak. Pero, authentic naman siguro yung part na pinunit nila yung sedula and yun. Anyway, ito. This has been long overdue. The Women of Malolos by Nicanor Tiongson. Kasi,
this is a really hard book to find. Ganun. Actually, nakikita ko na nga siya minsan doon sa mga Filipiniana book groups na parang medyo rare-ish na minsan yung yung tag sa kanya. Pero yun, ang hirap niya kasing hanapin. Like, nung Aklatan book sale, hindi ko talaga to nahanap sa Ateneo. Or, I think, hindi ko ata nahanap dun. Pero yun, parang naalala nyo ba yung isang letter ni Rizal about, addressed to the women of Malolos? This is gonna, tackle them in more depth. Kung ano yung naging contributions nila talaga sa revolution. Kasi, that's the sad part sa kasaysayan natin. Hindi gaanong binabanggit yung mga babae. Kasi, well, partly, because, hindi sila talaga super active na members nung revolution. Parang katulad nila, Gregoria de Jesus or nila, nung sisters ni Rizal. Kasama sila sa katipunan, of course. Pero meron silang ibang function. Hindi sila katulad nila Andres Bonifacio. Ganon. Of course, narinig naman natin sa historical lessons natin from school na parang they serve sometimes as the distraction kapag nagbi-meeting yung mga katipunero. Parang sila nagpa-party-party, gano'n, habang yung mga lalaki nando sa likod, nagplano-plano, gano'n. Pero, what really were the contributions of women to the revolution? Lalo na yung mga women of Malolos. Kasi actually, hindi ko alam kung alam nyo guys, or kung nabalitaan nyo na, pero yung asawa ni Rizal, or actually partner, whatever, si Josephine Bracken, after he died, after he was executed, she actually participated in the revolution. Medic type, ganun. Para siya si Rafaela ng Mobile Legends. Dinala pa yung Mobile Legends dito no? Anyway, yan. Actually, it also has an extensive family trees. Like, this is the Tontokos, Pyongsons. Actually, ang dami nila. Tapos yun, list of everyone. Yun. Actually, kaya ko rin to binili. I'm trying to trace my history or my ancestry. Ang ganda ng cover niya. Ang ganda grabe. Na-all ganitong mag-paint. Eto na. Last book ko na to sa haul ko. This is the reason why ang laki-laki nung bill ko sa books. Ito naalala ko. Ito lang yung nag-iisang naalala kong price. Kasi ang mahal talaga niya. This costs 1,300. 1,500 siya normally. Pero 1,300 or 1,200 siya sa nung MIBF. Though actually, I regret not getting this sa Aklatan book sale. Kasi nung Aklatan book sale, 1,000 lang siya. Gets parang 500 peso discount. Anak ng tokwa, sayang. Clothing the Colony by Dr. Stephanie Koo. Yan. Actually, I got this kasi this is like an exhaustive research on how people back then dressed nung times na yun. Kasi ang hindi na-realize sa marami, lalo na kapag pag nag-research sila sa history, is that even the way that people dress will tell you so much about their status in society. Parang kunyari, sa society natin ngayon, pag sabihin natin naka-Reebok ka, or naka-Levi's na jeans, tapos naka-H&M na top ka, ibig sabihin medyo elite ka, kasi afford mo sila Lalo na kung ganun yung suot mo, tapos naglalakad ka lang sa BGC, syempre, isipin ng mga tao, elite ka. So, back then, ganun din. Yung pananamit nila is also a symbol of what their status is in the society, what their standing is, and even their occupations. Like, syempre, yung gobernadorcillo, iba suot. Syempre, yung mga mayor, ganun. Tapos, syempre, mga mestiza versus yung mga Indio, ganun. Yun, parang, dito, what can we gather from what people did, or what freedoms do they enjoy based on their clothing lang? If you guys are passionate about yung clothing nila noon, this is like one of the best sources talaga. Siguro second na lang sa kanya yung Fashionable Filipinas. Ito talaga, I mean personally talaga sa akin, this is the best source for if you want to learn about how people dressed back then. Like, nyari dito sa Women of Malolos na book. What can we learn about the women that were dressed like this? Yun, tapos yun, versus yung ganyang uniform, ganun.
Yun, so that's the entirety of my haul. Everything costs like just under 5k or actually just almost 5k. 4,900 something ata yung nagastos ko overall. Wala pa yung shipping fee. Pero yun, if you guys are interested in learning more about Philippine history in a more in-depth way, more than just what you learned in school, and gusto nyo like matutunan yun in a more engaging way, I suggest buying some of the books that I mentioned. Of course, ililista ko sila down below sa description. Tsaka, siguro ililink ko na rin. Tapos, get them sa MIBF before January 3. Maraming stocks sa MIBF, yun. So, hindi kayo mauubusan. Pag nauubusan kayo for a certain day, balik kayo the next day. Kasi, nakita ko yun, yung first day of MIBF, may mga na-sold out na books. Pagdating ng second day, bumalik na naman sila. They're available again. So, yun. You guys have until January 3 to get these books. Yun. Tapos, yun, start reading. Start learning more about our Philippine history. Kasi, that's one of the keys to our own identity. Tsaka, yun nga, para ma-dispel na rin yung ibang, yung ibang erroneous ideas that we have about our own history. Kasi syempre parang, the more that we are in the dark about what happened back then, what happened to our ancestors, what happened to our Philippines back then, the less that we know about ourselves. Yun. Anyway, magkikita muli tayo mga kababayan sa aking next video. Sana nagustuhan nyo ang video ko. Kung bibili kayo ng mga libro na na minention ko, sabihin niyo sa akin, sabihin niyo sa comments para magsigawan tayo na kung ano natutunan natin ganun. Kasi masayang matuto guys, masayang matuto tungkol sa kasaysayan natin. Tsaka masayang matuto at our own pace. Yun. Anyway, I hope you guys enjoyed this video at sana makita ko ulit kayo sa aking next video. Bye-bye!